Davis. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng crispy pork kare-kare. Ayan mga kapudibis. At ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen. Ay mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mga tangking kapampangan. Maganda na po. Mga na po. Maganda na ba ta? Cheers na tayo. Cheers. Yan, kare-kare. Pork. Ay! Ayun. Pork kare-kare. Yes. Kumain na kanina, medyo may may sumabit na pork. Ay, taray. Ayan. Ang bago ka hapit na. Ay, ito yung bagok. Ay, ito yung bagong Meron sa ba yan. ba? Ali ko. Ay, wala pala bago. Ayan. Ayan o. Okay, so. Ayan. Kapudibis. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Maganda na po. Makanta mo. Ayan. Naman. Puso ako. Thank you. Ano naman? Okay, so. Tapos bago. Bawat si BBM ng bago. Hap. Talang. Oo.
Laman na. Hmm? Ang sarap. Lagyan natin sabaw. Sarap. Sarap ng ano. Nangos ka nila. Sarsa. Sorry. Saka na sarap. Meron pa oh. Tigas. Talong. Ha? Talong. Ang sarap ng bagoong. Yaman, mangga. Gulay ka. Pagpuso ka. Bakit? Magkanin ka. Sarap. Kapanasa. Okay na to. Salamat po. Salamat po.
Ayan. Sarap. Kain ka. Huwag kang mahiya. Tunay mong bahay to. Hmm. Ang sarap, grabe. Shoutout tayo, ang dami ninyo. Yay! Wait na po yung shoutout, no? Magsi-shoutout po tayo habang kumakain si PPM. Nabal. Ayan. Shoutout po kay Jasmine Bicay de los Santos from Saudi, Belen Pagyo, at sa asawa niya si Tim Hunter from California. Ayan. Gusto niya tayo makita in person. Hello po Shoutout. Magpo-for good na daw sila sa Pilipinas this year. Ayan. See you soon po. Yan. Thank you po, Ma'am Belen Pagyo at sa asawa niya si Tim Hunter from California. Hello po. Melissa Montilla from Saudi. Love Joy Manos from North Cotabato. Esusa Cabrera. Ayan, shoutout daw po sa mga apo niya sila. Wafer at kay Wayley. Pinapasabi, Tarasona. Ayan. Sabi ni Lola, love daw kayo. From Mamu Susan. Ayan, shoutout. Alma Angeles, Merdelyn Ramos from Spain, Vilma Villesa, Heidi Panganiban and Amanda Montes, Tony Marisa Dirhin Chausti from California, USA, Ophel David, Jenna Jempasao Abulok from Agusan, Helen Salimbangan from Cuba, Madeline Cebu, Sarte Sayumanlaw from Molipo, Bukidnon, Royland Castro and Castro family from Pangombong, Bulacan, Hello po. Darlene Wenceslao from Rizal, Purita Capito Gogo Carpio from CDO Mindanao. Ayan. Hello po. Shoutout po and thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes. Tita Olivia, shoutout po kay Shoutout po, Tita Olivia. Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Shoutout po. Janet Lumibaw, Lods Tishkarte, Nanay Babe Kaluya, ayan. Siya po, Baby Alison Catherine Magawi, shoutout and we love you all. Yes, makapudibis agisan min pamangan ni. Kita-kits sa susunod po bang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi.